Yung tipong laro na pero nilalaro pa ng batang ito, mga idol. Yan ang una nating makikita sa kanya. Pero sa kabila ng lahat ng ito ay mayroon pala itong itinatagong talento sa paglalaro ng basketball. Sino nga ba siya? Kaya't samahan ninyo akong panoorin at alamin ang kanyang kwento. Siya si Nigel Dongka Laksamana, 11 taong gulang na tubong sapang Maysak, Mexico, Pampanga, mga idol. Ang binansagang Batang Jordan sa loob ng hardcourt. Kung ito ay yung kikilatisin ay parang isang batang paslit na walang kabuwang-buwang sa paglalaro ng basketball. Ngunit ako ay namangha at nabigla, kaya naman ito ay pumukaw sa aking atensyon nang dahil na din sa kanyang mga ball handling skills dahil ito ay napakahusay. Mala Kyrie Irving ang mga galawan sa loob ng hardcourt pero ito ay binansagang ang Batang Jordan ng Sapang Maysak, Mexico, Pampanga. Opo mga idol, sa una ay talagang nahirapan itong pumuntos pero hindi ito napanghinaan ng loob upang ito ay sumuko. Bagkus siya ay nag-focus. Kaya naman sa pagbabalik ball game mga idol ay nakuha niya rin ang unang puntos. Malupet at mainam ang Batang Jordan at hindi lamang sa pagpuntos ito maaasahan. Maging sa pagdepensa ay talagang maaasahan mo din ito dahil ito ay agresibo at laging nakapokus. Maliksi at matalas ang mata ng Batang Jordan. Kaya naman sa pagpasa ng kanilang mga kalaban, ito ay nakaka-steal at bigla itong nag-i-stop and pump mga idol hanggang sa ito ay makapuntos. Napakasimple at napaka-humble maglaro sa loob ng hardcourt. Nabigyan din ito ng magandang pasa at ito ay nagbigay din ng magandang assist sa kanyang kakamping si Simon Hernandez mga idol. Kahit pinakamaliit si idol sa game na yan, siya naman ang pinakamaanghang sa mga manlalaro sa loob ng hardcourt. Kaya naman sa kanyang pagsalaksak ay nakakuha ito ng foul counted at magkakaroon ng tsansa upang makatira ng bonus shot mga idol. Bigumang maipasok ni idol ang bonus shot na yan, ngunit nakuha pa rin nila ang opensa ng kanyang mga teammates at ito ay naipuntos sa ilalim. Shoutout nga pala sa taong sumusuporta sa Batang Jordan na ito. Ayaw mo man ipabanggit ang iyong pangalan. Alam ko ito ay iyong mapapanood at alam mo kung sino ka. Kaya maraming salamat sa suportang ibinibigay mo sa kanya. Ito ay Season 2 ni Coach Jeff Basketball League sa 11 under category. At ayon mismo sa kwento ng source, sa tuwing may paliga dito ay nahihirapan talagang magbayad ng jersey ang Batang Jordan. At merong isang sumusuporta na sinasagot niya ang kanyang jersey upang ito ay makasali sa mga paliga dito. At sa tuwing ito ay mag-e-ensayo mga idol, kahit nakasapatos ito o kaya naman ay nakayapak, nakatirik man ang araw, ay talagang seryoso ito sa pag-e-ensayo, sa pag-shooting at dribbling. Kaya naman hindi na ako magtataka na pagdating ng araw ay may mararating ang batang ito mga idol. Ito ay finals game mga idol at sa bandang huli siya ang hinirang na finals MVP at Mythical 5 sa Coach Jeff Basketball League 11 under category. At kung sakaling umabot ka pa sa part ng bidyong ito ay maaari ka bang mag-comment kung taga saan ka para naman alam ko kung hanggang saan napadpad ang bidyong ito. At kung gusto mong lagi kang updated sa mga videos na ina-upload ko ay huwag mong kalimutan ang mag-like, mag-follow at mag-share. Maraming salamat. At sila ang hinirang na champion sa 11 under category. Kaya naman congratulations sa inyo Team Panthers. Hanggang dito na lang muna ang episode nito at tayo ay magkita-kita pa sa mga susunod na videos na i-upload ko. May God bless us and much success. Thank you!